Maraming aral ang natutunan sa naranasang mga tagtuyot o El Nino. At mas maraming aral pa ang dapat paghandaan ngayong papasok na ang tag-ulan o La Nina. Bagamat apektado ang maraming magsasaka sa epekto ng tagtuyot, naging mahalaga ang mga pag-aaral, pagpapaintindi at aksyon na ginagawa sa pagharap sa kalamidad na may kaugnayan sa ating klima at panahon. Malalabanan at maiibsan ang epekto nito kung nagkakaroon ng kolaborasyon ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan at maging ang mga development partners. This is why we have here, why we have a gathered today here, because we really wanted to, elevate the actions that we want. We have a, the collaboration, the participation of not only the key agencies, but of course from the ground, not only for the drought, not only for the El Nino, but in preparation for the La Nina. Na kami ng paghahanda. Yung gaya yung mga yung pagtatanim ng pwede namin na yung matagal na mamatay sa drought. Masira yung tanim, at least mayroon pa kaming nahanda sa kumbaga may depensa pa kami doon na kung hindi maganda yung tubo ng una naming tanim. Sa isinagawang seminar kamakailan kasama ang mga magsasaka, mga youth volunteers at mga development partners sa pamahalaan at international non-government organizations na pinamagatang Facing Drought Together, Understanding Action na isinagawa sa Cotabato City, naging sentro ng usapin ang anticipatory actions sa mga kalamidad dulot ng epekto ng pabago-bagong panahon. Aminado na isa talagang matagal ng hamon sa anticipatory actions ang di-agarang pag-release ng pondo mula sa pamahalaan dahil sa usapin ng requirements sa Commission on Audit. Bilang paghahanda, anticipatory, tatanggapin tayo po. Yun yung mga tanong ko. Kasi at the end of the day, paghahanda at pagpapalit. Pero unfortunately, hindi siya nagagamit sa paghahanda. Mas nagagamit siya doon sa pagpapalit, early recovery. Dahil nga, walang mahanap na acceptable threshold for COA to accept the payments that will be paid by government. Yun yung isang challenge. Pinunto din ng Weather Services Chief ng DOST Pag-asa sa Mindanao na dapat nagagamit ang maraming mga weather monitoring devices na meron tayo sa rehiyon. Sa ganitong paraan, mas magagawa ng maagang pagpaplano at mga aksyon ang galaw ng panahon at klima. Makikita ninyo kung ano nangyari. Dito na sa Cotabato, ang dami namin monitoring station. Siguro mga labing-lima. Dapat kita na namin ito. Para makita ninyo, ba't dito pala kahapon? Yan, kung araw-araw ganyan, mamamatay talaga mga halip nyo. Buti ka, hindi namatay. Sa isinagawang seminar rin, ipinakita ng mga partisipante kung ano ang magagawa mula sa mga prevention and mitigation strategies, mga paghahanda, aksyon na gagawin hanggang sa rehabilitation at recovery. We have a collaboration actually with the government, and we really wanted to collaborate more with the government and other agencies, UN agencies and other INGOs in the ground, and we started to have a research for La Nina. Simula na pumasok yung BRAC doon, nalaman namin yung mga paghahanda sa sakuna, kung anong dapat namin gawin, ano ang sabihin namin sa mga community na may sakuna na mayroon kaming gawin doon ng mga sign na ipaalam sa community. Kaisa rin ng BRAC Philippines sa adhikain ng Local Emergency at Preparedness Response, ang BARM Ministry of Social Services and Development at BARM Rapid Emergency Action on Disaster Incidents. Ako si Ferdinand Cabrera ng Cotabato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!